Hi mga bebs! Okay, so makikita nyo naman nakabihis ako, papasok na ako ng work. So before that, naisip ko gumawa ng video. And this video is about paano mo i-iron yung hair mo nang hindi ka nagsusuklay. So ako po ay normally, well actually hindi po talaga ako nagsusuklay ng hair. So always with the finger comb lang po. Okay? And then yung normal routine ko is, pag nakabihis na, magpapatuyo ng hair. So ito, patutuyo lang ng hair ko. And then what I do is, I finger comb like this. And then, hatiin ko lang siya sa gitna. Yan. So, ganyan ko lang siya. If you notice, ang haba ng hair ko, diba? So, pag nag-iron, normally, it would take me 15 minutes lang. Hindi ko siya masyadong binababad talaga sa iron. So, okay, let's start na. So, kukuha ka lang ng konti-konting portion. As much as possible, hindi yan yung masyadong konti kasi it would take time bago ka matapos kung pakonti-konti. So, like, ganito lang karami. Okay. So, yan, simulan mo dyan. Hindi talaga ako yung hanggang said, hanggang, sa anit. So, ganito. And then, pagdating sa tip, saka ko siya babalik ko na ganito. So, dahil nga yung face ko malaki, may kalakihan ito ma'am, mga bed. So, hindi talaga ako nag-i-straight, like super straight ang hair. Ang ginagawa ko is curl yung tip. Lang, and then next na. So, para mabilis lang siya. Huwag naman yung masyadong marami. So, this one will do. So, yung, di ba, hinati mo sa dalawa on the side, both sides. So, siguro yung first side, you can portion it to 4. So, ito yung pangalawang portion ng left side. Yan, ikot mo lang siyang ganyan. Oh, by the way, yung iron is binili ko sa Lazada. It's only 289. Medyo, yung mga binibili ko kasi is mga tipid items. So, tinatry ko muna. If it doesn't work, ito buy na lang ng iba ulit. Buy la ulit ng iba. So far, ito, matagal ko naman na siyang gamit. Gumagana naman siya. Hanggang ngayon naman okay pa siya. Lumalaban pa, kumbaga. Ayan. This is the struggle. Pag hindi ka nagsusuklay. So anyway, ito naman, pag nagaganito siya, natadaan naman siya sa iron. Okay, so ito yung pang third portion ng left side. Yeah, so pagdating agad sa tip. Ganon. And then, roll mo lang. Yung plancha. Wait ka lang. And then, diba? Ulit-ulitin mo lang siya. Ngayon, kung hindi pantay-pantay yung hair, kagaya nung sa akin, okay, so what you can do is, separate mo na lang siya plancha. So let's say, ganito, kinuha mo yung portion and hindi naman siya pantay, so may naiwang ganyan. Let's go. Move on. Okay, so, yan. Kung ano lang na kaya ng plancha, ganyan. Huwag mo ipilit yung sarili mo. Siguro, okay. Yan, wait ka lang. Hindi kasi pwedeng dire-diretso ka lang. So, wait lang. Yan, wait ka. And there. And then, yung mga tirang parts. Usually, yung mga ganito, since parang hirap i-curl, minsan straight ko na lang siya.
So guys, ang pagkulot or pag-wave ng hair, it depends on you. It doesn't really have na paloob or palabas. Pwedeng combination paloob at palabas. Okay. Ganyan. Okay, so tapos na tayo sa side. Ano yung likod niya? Pwede nyo siyang straight sa part na to. Ganyan. Ganyan, ganyan. Okay. Next na tayo. Same lang din naman ang process sa side. I mean, on both sides. So, kuha ka lang ng portion. And then, so again, dahil nga hindi pantay-pantay yung hair, so kung ano lang yung kayang ipitin nung plancha. Again, huwag ipilit, okay? Huwag ipilit ang sarili. Okay, so, yan, plancha. Ganyan. Okay, after mong planchahin yung portion, ilalagay mo sa likod para hindi ka mahirapan. Siyempre, mas madaling malaman kung alin yung na-iron mo na sa hindi. So, this is best tip, lalo na kung may mahaba kang hair. Limited ang time mo para mag-prepare. Limited time meaning parang late ka ng gising, gano'n. Or, ayaw mong gumising ng maaga. Gusto mo yung parang panic mode palagi ang galawan mo. Yan. Ito dapat. Ganito lang dapat ang pagplansya ng hair. Dapat very, very, very light lang. Okay. Ganyan. Next. Dati, actually hindi black. Hindi pure black ang hair ko. Blonde. Tapos, ang ginagawa ko para mag-color black is magamit ako ng blackening shampoo, which is mas mura and I think mas less yung damage na magagawa na sa hair. So since it's coloring shampoo pa rin, I think somehow it's gonna affect the hair pa rin as far as yung yung healthiness ng hair. Pero at least it's less damaging compared to talagang yung pang-color ng hair. Okay. And then, yung pag-black ng hair really is my fear eh. Kasi ever since when I was a kid, I never had like super black hair. So, it's more of like may pagka-brown talaga yung hair ko. So, kaya natakot ako nung una na sabi ko, okay, baka-black ba ako? It's like parang part of my life. Parang mawawala, ganyan. Okay, so, we're down to last portion. But I think, let's separate na lang. Kasi medyo maiksi yung isa. Minsan, ang ginagawa ko, it's a combination of paloob at palabas na curl, just so parang hindi lang siya perfect tingnan. Ayoko nang masyadong sleek. Medyo gusto ko yung mga messy type. Buhok ko ito ha, hindi tao. Ayoko ng messy type na tao. Charing. And then, ito na lang, isa na lang. Anong oras na? Okay, so 8 minutes pa lang nakakalipas. So, isaglit lang ito eh. Okay, there. And then, down to the last one. So, usually, pag sa last one, since kaya ko namang abutin yung malapit sa anit, then, sinasagad ko na rin naman siya. Okay, and then, saka ko siya i-curl. Sorry man. Saka ko siya i-curl.
again, yung kaya lang, huwag ipilit. So, may naiwan pa rin. Siguro, dahil mahirap siya i-curl, straight na lang. Straight na lang. Alam mo, kahit mura lang tong plancha, if you notice, meron siyang kung mahina o yung degrees, kung gaano kalakas yung init. So, pwede mo siyang i-change. Yan. Okay, so ganito lang. Ganito lang siya. So, kinda messy lang siya. Parang natural lang. Parang nagsuklay pati. Yan ang pinakamahalaga. Mari nagsuklay pa. Pero hindi na. Okay, that's it. Wait lang. Okay, tingnan natin isa. So, ganyan lang siya. Ganyan lang yung tip niya. Please don't forget to subscribe, guys. Thank you so much for watching my video. And again, this is Jean, and thank you, mga best.